At magdesisyon, tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama Skip the scroll and stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama The scroll and stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama The scroll and stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama Skip the scroll and stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 Newsstream.
Nahuli yung pasok nung singer ko, ha? Kumusta kayo po, kabalen? Kuyang Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong mga totohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Balita makatotohanan, balita mapagkakatiwalaan. Yan ho ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa ating halos 2 milyon na followers dito po sa Blue App, Facebook, di ba? Balita makialam matuto at magdesisyon, tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon, neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Kaya naman, kabalen, kung hindi pa ho kayo naka-follow sa ating Facebook page, ayan, i-like and follow nyo na. Ito pong CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Dahil live hong napapanood itong ating programa, news stream, dyan ho sa dalawang platform sa ating Blue App. Yan, nakikita ninyo, lumalabas. Like and follow, ha. At syempre, sa YouTube, live na live din hong napapanood itong ating programa ngayon dito ho sa news stream. Ayan, at CLTV 36 Official. Alam ko, meron din akong icon yan. No? Sa YouTube, pwede ho kayong mag-like. At syempre, i-click nyo na rin yung subscribe button para naman updated kayo sa mga kaganapan. At every time na may live ho itong ating istasyon, CLTV 36, ay updated at makakanood kayo. No? At syempre, yung mga balita ho natin at yung iba pang mga content ng ating istasyon, no? Yung entertainment, yung mga programa at yung mga pwedeng pasyalan, pwedeng puntahan. Hindi lang puro balita, no? Meron ding mga mga content na para naman kayo masiyahan po. Ay i-follow niyo na at mag-subscribe na kayo, ano? Diyan ho sa page ng o sa channel ng CLTV 36 sa YouTube na umabot na ng 70,000 nung Giant Lantern Festival. Kaya naman maraming salamat ho sa inyong walang sawang suporta sa amin, no, sa iba't ibang platform na amin hong ipinakikilala at taos puso po ang aming talagang pasasalamat. Isa pong patunay ito na kayo po'y nagtitiwala sa inyong istasyon CLTV 36, ano. At hindi lang ho tayo sa digital platform napapanood at live pa din ang ating mga programa. Siyempre, nationwide ho yan, Luzon, Visayas at Mindanao via Signal Channel 115. Malinaw na malinaw, digital channel. At siyempre, dito ho sa Air Cable Converge Channel 71. At live din tayo sa ating 37 cable partners dito po sa Central Luzon, maging sa Free TV Channel 36 dito naman sa Kalakhang, Pampanga. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon, neto makibalita makialam. Kabalen, narito pong yung mga headlines na ating tatalakayin ngayong araw ho ng Biyernes, December 19, 2025. Dizon, neto makibalita makialam, matuto at magdesisyon na tama. Ipinag-utos ho ng Ombudsman ito hong preserbasyon ng mga gadgets ni dating DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral. Ito po ay matapos magulat ang marami sa atin nitong madaling araw. Actually, kaninang alauna nang ma-break ho natin itong balita na natagpuang wala ng buhay sa isang pangin sa Benguet. Ito hong dating opisyal ng DPWH na isa ho sa mga inirekomenda ng ICI na sampahan ng kaso dahil sa pagkakadawit dito ho sa mga maanomaliang flood control project, kabilang na yung isang proyektong nagkakahalaga ng mahigit 90 million o 94 million dyan ho sa may Bocaue, Bulacan. Sa ibang balita, nagpaalala ho ang Espelapco sa publiko na magdoble ingat dahil dumadami yung kaso ng electrocution incident o yung pagkakakuryente ngayon hong holiday season. Justin Dizon, neto makibalita makialam, matuto at magdesisyon, tama magdesisyon ang tama. Skip the scroll and stream. Ito naman sa lalawigan ho ng Nueva Ecija, posibleng magdulot ng pagbagsak sa ani ng palay ang pagkakasira ho ng patubig o ng irigasyon dahil na rin sa illegal na pagkakwari.
Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto. Yan ho ang ating mga pag-uusapan, pero bago yan, dito muna tayo sa ating mga balitang may paggagamitan at mga public service announcement. At ito ho, araw ng Biyernes, this is the last weekend before Christmas Day. Oo, last Friday, di ba? Kasi ang susunod na weekend, tapos na yung Pasko. Araw ho ng Biyernes na yun, 26. Pasko na ho sa 25, sa araw ng Huwebes. Marami na sa mga kababayan natin sa ngayon, ito hong mga nag-uuwian, yung iba ay nakapag-file na rin ng kanilang leave. Oo, dahil nainggit nga yung iba di ba? Meron hong announcement yung Pangulo, baka nakalimutan ninyo, ay banggitin ko na rin. Ito hong December 26 ay for government employees ay diniklarong walang pasok yan. Yan yung usandang sipit day makasipit yun. Yung private sector, I'm sure marami nang nag-file ng kanilang mga leave, di ba? Bay, tama lang. Magpahinga ho tayo, di ba mga kabalin? Itong panahon na to, spend natin yung oras para sa ating sarili, para sa ating mga pamilya, mga kaibigan, at mga iba pa, mahal sa buhay, di ba? Puso yan kailangan yan. Hindi naman kailangan puro trabaho din. So kung nag-file ka ng leave, di congrats sa'yo. At kung na-approve na yan, di ba? Planuhin mo na yung lakad mo. Pero mahalagang malaman mo itong sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi po ng North Luzon Expressway. Lalong-lalo na yung mga mag-uwian mula Metro Manila, yung mga quote-unquote main character. Eto na. Uy, hindi ako nagsabi ng main character, sabi ko quote-unquote. Pero isa ho ako sa mga main character dati, di ba? Ito po yun. Pag galing ka ng Maynila, pag uwi mo dito sa probinsya. Main character energy. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalik. Sige ho mga kabalan, ito na ang sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway sa mga oras na ito, 10:14 ng umaga, araw ng Biyernes, December 19, 2025. Real-time traffic monitoring mula po sa NLEX Corporation. Dito muna tayo sa gawing itaas Balintawak Toll Plaza ay hindi pa ganon kahaba ang pila, lalo na doon sa mga RFID lanes, wala masyado Pero kung kayo ho ay nasa cash lane, asahan ninyo yung bahagyang pag-aantay dyan sa portion na yan dahil may kakaunti lang, kaunti lang naman. Ilang metro lang yan. Yung traffic build up, kaya habang maaga pa, kung makakabiyahe dahil mamayang hapon, inaasahan, ayon na rin sa NLEX na mas darami ho yung mga mag-uwian patungong norte. Dito naman tayo sa may Bocaue Toll Plaza sa bahagi po ng lalawigan. Valenzuela Interchange muna bago tayo makarating ng Bulacan. Diyan ho sa portion na yan, kung kayo ho ay patungo naman ng Metro Manila southbound lane, asahan ninyo yung slowdown o yung pagbabagal ng daloy ng trapiko pagdating ho ng Valenzuela dahil marami-raming sasakyan. Ayan, ang dami-dami hong halos puno ho yung kalsada. Southbound ng Valenzuela. Dito naman ho sa may Mindanao Toll Plaza, at kung kayo ho ay galing norte patungo ng Quezon City at lalabas dito sa east portion, asahan ninyo yung bahagyang pila, ongoing yung road works o yung construction works dyan sa area ng Mindanao Toll Plaza. Suspindido pala yan simula ngayong araw. Oo, sinuspindi na yung mga construction works ng NLEX. Sinuspindi nila yan ngayong araw to give way nga dito sa mga mag-uuwian.
Bali ang magpapatuloy lamang ho itong mga safety measure repairs kung tawagin, ano. Pero yung ibang mga development, ibang mga pagpapaganda, improvement, etc. suspended muna until after holiday season dahil na nga din dito sa pagdami ng mga bumabiyahe, ano. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin di sa neto makibalita matyala matuto at magdesisyon na tama. Samantala dito ho sa may Libdong, may Kawayan, magkabilang linya ay dito muna tayo sa going south, going Metro Manila. Teka lang, i-mute ko lang ang aking phone. May mga nagchat-chat na. Ayan, going to Metro Manila, asahan po ninyo yung bahagyang pila din ng mga sasakyan diyan sa portion na yan. And meanwhile, dito ho sa may Bukawi Toll Plaza, magkabilang linya, medyo busy na rin yung kalsada diyan sa may Bukawi area, no? Yung papasok o yung palabas rather ng NLEX, wala hong masyadong hindi naman ganun kahahaba yung mga pila, no? And but going here towards northern and central Luzon ay hindi naman din mabagal pa, pero mas marami-rami ho yung volume ng mga sasakyan, di ba? Araw-araw nating tinitignan yan eh. Usually yung ibang walang frame, di ba? Pero pag araw ng Biyernes at araw ho ng huling weekend bago ang Pasko, asahan na yung pagdami ng mga sasakyan at talagang ganyang karami puno yung frame natin ngayon sa ating CCTV monitoring mula po dyan sa may North Luzon Expressway. Desisyon tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin di sa neto makibalita matyala matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin di sa neto makibalita matyala matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama. At kaugnay ho niyan, ito pakita ko na rin yung express lane schedule ng NLEX. Ngayong Pasko 2025. Ito ho mga kabalen, sa simula ho tuwing Biyernes. Ngayong Biyernes na nga sisimulan. Alas 5 hanggang alas 8 ay meron hong mga counterflow scheme na ipatutupad sa mga para ho sa mga northbound motorists dahil nga expected yung mga mag-uuwian patungong Central and Northern Luzon. So ito po ay ipatutupad for Class 1 vehicles with RFID only, Diyan ho sa mga express lane schedule. And then magkakaroon din ng entry point o counterflow entry point. Diyan ho yung Balintawak Expansion Toll Plaza. At yung exit point naman ay bago makarating ng Ciudad de Victoria. Tapos yung para naman sa mga southbound motorist ay sa Sunday and early morning of Monday at yung 2 p.m. and hanggang 5 a.m. ay para din yan sa mga Class 1 na may RFID. So dyan ho sa may Bukawi area hanggang Skyway Stage 3 Balintawak entry ramp naman yung exit ng counterflow dyan. Balita magkatotoanan. Ito ulitin ko baka narinig ba? Hindi yata naka-on yung audio kanina. Anyway, so meron hong mga counterflow scheme na ipatutupad itong North Luzon Expressway. At tuwing Biyernes, ngayon hong Biyernes magsisimula ito diyan sa may portion ng Balintawak Expansion Toll Plaza, lalabas yan sa may before Ciudad de Victoria. So please be guided accordingly, lalo na ho yung mga Class 1 vehicle na may RFID ay pwede ho kayong mag-counterflow diyan sa mga area ng yung mga nabanggit na toll booth, yung section ng North Luzon Expressway. Para ho sa mga southbound motorist, meron dyan yung Bukawi Expansion Toll Plaza. Dyan ka papasok. Ang labas niyan
doon na sa may paakyat naman ng Skyway sa portion ng Balintawak. Silipin naman natin ngayon sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ho ng Bataan para naman sa ating mga kababayan dito ho sa western portion ng Central Luzon, yung mga uuwi dyan sa Balanga City o dito sa may actually pagdating po pa lamang ng Lubao, Pampanga, Balanga City hanggang mga dadaan ng Olongapo, Subic o yung mga magtutungo dyan sa Zambales, dyan din ang daan no? Kung hindi ka mag-NLEX. So, eto ho mga kababayan, traffic situation sa iba't ibang portion ng Bataan sa mga oras na ito, 10:22 ng umaga, araw ho ng Biyernes, December 19. Dito ho sa may Layak, Balanga bound ay may konting antayan, stop and go dahil dyan sa may traffic light section. Suli, maluwag na maluwag ang sitwasyon. Ganyan din po yung sa may San Pedro, Kulis Crossing, light traffic. At dyan sa may Orani at sa Balanga, 4 lanes, light traffic din sa mga oras na ito. Mahigpit pong ipinatutupad ang speed limit sa lalawigan ho ng Bataan. Yes mga kabalen, yung mga motorsiklo hanggang 60 lamang, yung mga malalaking truck at van, 50 lamang yung maximum na takbo. Habang ito hong mga pribadong sasakyan, pwede ho kayo hanggang 80 at kung ikaw mamang tsuper ay namamasada, huwag kang lalagpas ng 70. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll. Waiting pa tayo sa live ng City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO ng Ciudad San Fernando. Yung itong update na huling naka-upload ay alas 8 pa no? So hintayin natin baka yung latest. But for the meantime, hindi tayo magpapatalastas. For the meantime, silipin muna natin. Makibalita tayo sa ating Weather Bureau Pag-asa. Skip the scroll and stream, at the 36 news stream, kasama si Justin. Kaugnay ho ng magiging taya ng ating panahon ngayong weekend. At para maplano ng maayos yung mga lakad, mga kabalen, importanteng malaman, ano ba yung dapat bitbitin, panangga sa ulan at syempre, alam ko, gusto nyo to, hinihintay nyo to. Yung OOTD ninyo, di ba? Pagka ganitong malamig ang panahon, maniwala kayo, ilalabas nyo yung mga jacket ninyo para maporma, di ba? Sinong, totoo yun. Kasi ito lang yung panahon na pwede kang mag-jacket sa Pilipinas. Kaya naman, para ika nga, mapaghandaan mo ang iyong OOTD. Ito mga kapatid, nakabalita muna tayo sa DOST Pag-asa. Narito po ang latest ulat ng panahon. Balitang may paggagamitan. At every 36 news stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, magdesisyon na tama. Papalasdas ko lang muna dahil mukhang walang audio, hindi pumapasok yung audio. Wag ho kayong alis mga kabalan, isang mabilis na patalasdas lamang sa ating pagbabalik. Tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan at yung mga public service announcement. Wag ho kayong bibitiw, magbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Desisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan,
balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Hintayin lang ho natin yung ating pagbabalik sa telebisyon, mga kabalen. Sige, habang naghihintay tayo, batiin ko lamang yung mga nakatutok dito ho sa ating programa. Happy viewing kay Kenneth Lizarondo. Good morning, kabalen. 2 linggo na lamang at bagong taon na, sabi ni Kenneth. Kenneth, ano ba ang iyong New Year's resolution? Sige nga, ano nga yung New Year's resolution ninyo? Share nyo nga, i-comment nyo nga, babasahin ko. Sabi ni Angelo Redaha, thank God it's Friday morning, Ninong Justin D. Nung isang araw, kuya lang ako, tapos na ngayon, Ninong na ako kasi magpapasko na. Magaling si Angelo, napatawa mo ako doon. Nice one, Angelo. Ang galing, ang galing. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto Pagka ganitong magpapasko, dumadami talaga yung iyong mga inaanak at kinakabahan ka na. Di ba? Ang mga kumakatok-katok na. Hindi, pero ano yan? Ika nga'y minsan lamang sa isang taon. Pero ito, paalala rin ng simbahan at ng hindi naman na ang esensya ho ng Pasko. Lalo na yung mga ninong, baka naman na minsan kasi pagka ganito, di ba, may mga nagpo-post. Meron ako naalala, nag-viral 2 years ago, di ba? Yung when they, may binigay yung inaanak niya, yung kumari niya sa kanyang inaanak, sa kanyang anak. Sabi niya, Mars, bakit naman ito lang yung binigay mo sa iyong inaanak? Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Na para bang may itinatago. Wala ko yan sa halaga. At ang tungkulin talaga ng mga ninong at ninang ay maging pangalawang magulang at magbigay ng guidance. So kung ako ho ang inyong ninong, ay bibigyan kita ng spiritual guidance. At syempre, mas okay na yun kaysa doon sa kwento ni Kuyang Paulo G. Yung regalo ni Kumare, ni Kumpare kay Kumare, binigyan ng mali siya, di ba? So, at least ako spiritual guidance, di ba, Kuya Paulo? Ayan, 6 na araw na lamang, sabi nga ni Angelo Redaha, ay Merry Christmas, 13 days na lamang, ay weekend, ayan, 2026 na, happy weekend dyan ho. Makulimlim daw sa Malolos, Bulacan. At samantala, dyan naman sa may Santo Domingo, Minalin, Pampanga, merong isang gwapong mama ang nag-uulam ngayon ng balatong ampong piritong bangus. Wala pong iba yan, kundi si Kuyang Joel Stephen Manalo. Ayan, na araw-araw hong nakatutok din dito sa ating programa. Nakalasalamat, Kuyang Joel. Basta Friday, balatong Friday talaga ang piritong bangus. Ternuya yan. Enjoy! Hindi ho mga kabalan, ito naman, silipin natin na sitwasyon o yung magiging tayahon ng panahon mula ho sa ating Weather Bureau Pag-asa. Narito po ang latest ulat ng panahon. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Apektado pa rin ng Intertropical Convergence Zone ang buong Mindanao at ito po ay inaasahan pa rin magdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao. Samantala, yung Northeast Monsoon o Amihan ay patuloy na nakakaapekto sa Northern Luzon o Hilagang Luzon, habang yung Easterlies naman ay nakakaapekto sa natitirang bahagi pa ng ating bansa. Para nga sa pagtaya ng ating panahon, nasahan natin ang maulap na papawrin na may mga pag-ulan pa rin ho at pagkidlat pagkulog dito sa Bicol Region,
maging sa Quezon Province at Aurora, yan po ay epekto ng easterlies. Samantala, yung mga pagulan na dulot ng amihan ay patuloy na mararanasan sa buong Cagayan Valley region, maging dito po sa Apayao, Kalinga, Mountain Province at Ifugao. Sa natitirang bahagi naman ng Northern Luzon, asahan natin na isolated light rains o pulupulong mahihinang mga pagulan dahil din po sa amihan at of course, makakaranas pa rin ng may kalamigang panahon, lalong-lalo na po sa madaling araw at gabi. Samantala sa Metro Manila, natitirang bahagi pa ng Luzon, asahan natin ang bagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin. May chance na lamang ho ng mga localized thunderstorms, lalong-lalo na po sa hapon at gabi. Para sa pagtayo ng ating temperatura sa Metro Manila, 23 to 31 degrees Celsius. Sa Baguio ay malamig pa rin po, 16 to 23 degrees Celsius. Sa Lawag po ay 24 to 32 degrees Celsius. Sa Legazpi ay 25 to 30 degrees Celsius. Habang sa Tuguegarao ay from 22 to 26 degrees Celsius. At sa Tagaytay ay 22 to 30 degrees Celsius. Makakaranas rin ng mga pagulan ng Eastern Visayas dahil sa easterly. So saan man ang lakad natin sa araw na ito, huwag kong kalimutan magdala ng mga pananggalang sa ulan. Sa natitirang bahagi pa ng Visayas, asahan natin ang bagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin, may chance lamang ho ng mga localized thunderstorms. Dito naman sa Caraga, Davao Region, maging dito po sa Palawan Province, kasama po pala ang Palawan Province sa inaasahan nating magiging maulap sa araw na ito at mataas ang tsansa ng mga pagulan dahil sa intertropical convergence zone. Sa natitirang bahagi naman ng Mindanao ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at kung may mga pagulan man po ay mga isolated lamang po o mga localized. So hindi po ito widespread o malawakang mga pagbuhos ng ulan. Pero dito sa eastern section ng Mindanao at sa Palawan Province ay inaasahan natin ang mga pagulan sa halos malaking parte po ng araw na ito, yung mga pagulan ay mararanasan doon dahil sa intertropical convergence zone. Sa pagtayo ng ating temperatura sa Davao ay 24 to 31 degrees Celsius ang inaasahan. Gayon din sa Cagayan de Oro, 25 to 31 degrees Celsius. Sa Tacloban, sa Cebu ay 26 to 32 degrees Celsius. Gayon din sa Iloilo, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa, 25 to 31 degrees Celsius. Sa Zamboanga ay 24 to 33 degrees Celsius. At sa Kalayaan Islands ay 26 to 31 degrees Celsius. Wala rin po tayong gale warning na nakataas ngayon sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat at sa kasalukuyan, banayad hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alon sa malaking bahagi ng ating karagatan. Pero dito sa Northern Luzon at sa eastern section o eastern seaboards po ng Central Southern Luzon, maging ang Visayas, ay inasahan natin ang katamtaman hanggang sa maalong kondisyon ng karagatan. Kahit ingat pa rin ang ating manaragat, lalo po yung mga gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat. Ang sunrise natin today is 6:15 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 5:31 ng hapon. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Gagamitan. Skip the scroll stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama magdesisyon ang tama Skip the scroll stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Maraming salamat, Lori Galicia ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. At every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto Ito naman mga kabalen, foreign exchange rate muna tayo para ho sa mga magpapapalit. Ha? Speaking of pagpapapalit, meron pa bang Meron pa bang malulutong na bills? Meron pa ba kayong alam kung saan pwedeng magpapalit? Ayan, yung ating gagawing storya. Tanungin natin yung Bangko Sentral. Baka pagka ganito nauubos na eh. Ito ho mga kabalen, foreign exchange rate muna tayo. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nitong December 18, araw ho ng Huwebes, 58 pesos 55 centavos. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Samantala, yung Japanese yen, 37 centavos
Pound is 78 pesos 45 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos 53 centavos. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam. Yung Saudi Riyal 15 pesos 63 centavos. Etong dirham 15 pesos 96 centavos. Scroll and stream at every 36 news. Euro 68 pesos 86 centavos. Korean won is 03 centavos. At Chinese yuan 8 pesos 32 centavos. Yan ho ang latest mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ngayon naman, public service announcement muna tayo bago tayo magpatuloy, sa ibang mga balita. Diyan ho sa bayan ng Lubao, Pampanga, partikular na sa barangay Balantakan at Kalangain, mamayang 1:00 ng hapon hanggang 4:30 ng hapon ay mawawalan ho ng supply ng tubig para magbigay daan sa flushing activity ng Prime Water. Sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream. Wala rin hong supply ng tubig mamayang 3:00 ng tanghali, alas 3 ng hapon hanggang 5:00, Diyan ho sa may De La Paz Sur Village 2 sa syudad ng San Fernando dahil merong ginagawang repair itong San Fernando Water District. Diyan ho sa main water line leak. Sa neto makibalita makialam matuto at May tagas, yung linya. desisyon na tama. De La Paz Sur Village 2, mamayang alas 3 hanggang 5:00 ng hapon, wala hong tubig, Samantala, dyan naman sa may syudad ng Mabalacat, Camatchiles Resettlement Phase 2, mamayang alas 9 ng gabi, mawawalan ho ng supply ng tubig hanggang bukas alas 5 ng madaling araw dahil may flushing activity itong Prime Water. Dito naman sa Angeles City, 10 p.m. pala. Alas 10 ng gabi. Mamaya hanggang bukas alas 4 ng madaling araw, wala hong tubig sa Bagong Silang, Northville 15 Resettlement sa Barangay Kutud, Angeles City dahil na rin dyan sa flushing activity na isasagawa ng Prime Water. Tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Ito, sunod pa rin ng Angeles, Barangay Kawayan, including Villa Zarina Subdivision on Saturday, 10 p.m. until Sunday, 4 in the morning. Wala rin hong supply ng tubig dahil sa flushing activity ng Prime Water. Natama matudesisyon na tama. Yan ho mga kabalan ng latest public service announcement at magpatalastas muna tayo para bigyang daan ng ilang paalala sa ating pagbabalik. Talakayin natin mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw ng Biyernes, December 19, 2025. Huwag ho kayong bibitaw, magbabalik po ang CLTV 36 Newsstream makalipas ang ilang mga paalala. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama.
Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at narito na po mga balita ngayong araw ng Biyernes, December 19, 2025. At every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Ito ho mga kabalan, ipinag-utos ho ng Office of the Ombudsman ang preserbasyon ng lahat ho ng gadgets ni dating Public Works Undersecretary Catalina Cabral. Ito po ay matapos matagpuan ang dating opisyal na wala ng buhay sa isa pong bangin dyan sa may Tuba, Benguet, kanina hong madaling araw. Actually kahapon ay naiulat. Ito nga batay sa ating pagmamonitor, ay kagabi ho, opisyal na idineklara nga ng mga otoridad na pumanaw na. Ito hong si dating Undersecretary Catalina Cabral ng DPWH. At batay ho sa mga initial na ulat, ay siya ho ay nagpaiwan umano sa kanyang driver dito sa may gilid ng Cannon Road at sinabi, balikan mo na lang ako. At matapos ho yung isang oras, bandang alas 5 ng hapon nang balikan daw siya ng kanyang driver ay hindi na makahanap doon, O bandang alas 3 ng hapon and nang dumilim na ay humingi siya ng saklolo dito sa mga pulis. At doon nga ho nila nakita na meron hong katawan 20 to 30 meters yung lalim doon sa doon sa gilid ng kalsada. So malapit ho doon sa isang ilog. At nakumpirma ng puntahan po nitong mga otoridad ay ito nga si dating Yusek Catalina Cabral. Ito po mga kabalen ay ito po ay nangyari kahapon, araw ng Biyernes. Ito rin yung same day, 'di ba? Kahapon bago tayo magprograma dito sa Newsstream, pinag-usapan pa natin. Actually, during our program, isa kong dun sa balita natin kahapon, ito nga ang announcement ni Secretary Vince Dizon, na more than 80 individuals involved in this flood control controversy were so yung names nila were submitted to the courts for sa DOJ para kasuhan. Sa ombudsman para kasuhan and ito ay recommendation based na rin doon sa rekomendasyon ho ng ICI o yung Independent Commission for Infrastructure. Kung matatandaan ho ninyo, December 15 yung huling hearing dapat ng ICI for this year ay no show itong si Yusek Cabral. At dito ho sa anunsyo nga ni Sec Vince kahapon, isa si Sec Cabral among many others na pinasasampahan ng kaso, plunder, malversation of public funds, iba pa graft, dahil nga paglabag ito sa conduct ng ethical standards ng mga public officials.
Kabilang ho dyan ay si Representative Martin Romualdez, ang pinsang buo ng Pangulo, at dating Ako Bicol Party List Representative Zaldico, na hanggang ngayon ho mga kabalan ay isang pugante pinaghahanap ng batas. Kabilang din sa mga inirekomendang kasuhan nga, di ba, yung mga senador na nasangkot din, dating Senador Bong Revilla. Yan, mamaya babanggitin natin isa-isa. Pero ito ho, dahil nga dyan sa nangyaring insidente, ito pinag-utos na ho ng Office of the Ombudsman na tiyakin ng mga otoridad dyan sa Benguet yung pag-iingat ng mga gadget ho ni Secretary o dating Yusek Cabral, dahil of course maraming ebidensya ang posibleng linalaman itong mga gadget na ito, yung mga official communication sa mga supplier, sa mga contractor, at kung sino man yung link pa o nauugnay sa maanumalyang mga flood control project. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, magtutuan, magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Samantala, nagpahayag naman ng pakikiramay ang DPWH sa mga kaanak ni dating Undersecretary Maria Catalina Cabral. Ayon ho sa base na rin sa isang pahayag na inilabas ng ahensya, si Yusek Cabral ay naglingkod sa kagawaran o sa DPWH ng mahigit 40 years. At ang kanya hong pagkawala ay pagluluksaan ng organisasyon. Ayon pa sa DPWH, kinikilala nila itong incident, pagkawala at itong profound loss ng pamilya na humaharap po sa matinding pagsubok, kaya naman sila ho ay nag-aalay ng dasal. Hinikayat din ng DPWH ang ating mga kababayan na respetuhin yung privacy ng pamilya ni Yusek Cabral habang sila po ay nagluluksa dito ho sa biglaang pagkawala ng ating kababayan. At humihingi ang DPWH ng pag-unawa dito ho sa publiko. The scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, magtutuan, magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Ito ho mga kabalen, sa ibang balita naman, nagpaalala po itong spell-up ko sa ating mga kababayan na doble ingat. Ngayon pong holiday season, ito'y kasunod naman ng insidente ng electrocution o yung pagkakakuryente.
Pinaalalahanan po ng San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO ang mga kontraktor, construction workers at homeowner na lagi hong panatilihin ang tamang distansya mula ho sa linya ng mga kuryente. Ito ay kasunod ng mga naitalang insidente ng electrocution o pagkakakuryente sa lungsod ho ng San Fernando na ang ilan ay nauwi pa sa kamatayan. Ayon ho kay SFELAPCO spokesperson Attorney Cathy Diaz, delikado at mataas ang voltahe ng kanilang mga linya kaya maaari umunong magdulot ng matinding pinsala kapag nadikitan. Binigyang diin niya na mahalagang pakikipag-ugnayan muna sa kanilang kooperatiba bago magsagawa ng anumang sa kanilang kumpanya bago ho magsagawa ng anumang aktibidad malapit sa mga power line. Makatutulong din umano ang pagkakaroon ng wastong permit at pagsunod sa safety protocols para maiwasan ang panganib. Hinirayat po ng SFELAPCO ang publiko na palagi ang ituring na live at mapanganib ho yung mga linya ng kuryente at unahin ang kaligtasan sa bawat gawain. Sa ibang balita naman ho tayo, ito mga kabalen, basahin ko, pakita ko na rin, ay malubhang pinsala po ang inabot ng irigasyon ng ilang bahagi ng Upper Pampanga River Irrigation System sa Nueva Ecija. Batay na rin yan sa ulat ho ng Department of Agriculture. Ito po'y makaraang maapektuhan ang nasabing patubig ng illegal quarrying. Kaya naman natigil ho yung supply ng patubig nga sa mga sakahan. Dahil po sa nasirang irigasyon, posible umanong bumagsak ang aning palay sa rehiyon ng humigit kumulang 120,000 metric tons sa unang bahagi po ng 2026. Bagay ho na posibleng magdulot naman ng malaking pagkalugi sa libu-libong magsasaka. At ayon pa ho sa DA, direktang maapektuhan ng limitadong water supply ang produksyon ng palay, kaya naman kinakailangan ng agarang hakbang habang isinasagawa ang pagkukumpuni ng mga irrigation facility. Bilang tugon ho ay inihahanda ng kagawaran ng pagpapatupad ng crop diversification kung saan ililipat ang hindi bababa sa 37,000 hectares ng dating taniman ng palay sa produksyon ng munggo bilang alternatibong kabuhayan. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Yan ho mga kabalen, yung latest naman na development dyan nga sa pagkakasira ng ilang bahagi po ng Upper Pampanga River Irrigation System, yung UPRIS kung tawagin. Ang laki ng epekto ng mga illegal na gawain. Isipin ho ninyo, illegal na quarrying, nakasira na ng kalikasan, nakasira na ng kabuhayan, posible pang magdulot ng kagutuman sa maraming mamamayan. Minsan talaga may mga taong nakakainit yung ulo, di ba? Kailangan din ng enforcement dyan ho sa mga pagkakwari. Yung wastong enforcement at balansehin na habang kumikita, may revenue, hindi naman nasisira yung ibang sektor at yung ating kalikasan. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Buti na lang, inalok ako ni Kuyang Joel Stephen Manalo ng Munggo. Kaya happy Friday, sabi niya. Ayan. Kabalan, 10:55 na. Ako po'y magpapaalam na. Maraming salamat sa lahat ng tumutok dito sa ating programa. Gaya ni Kuyang Joel Stephen Manalo at ni Yoyoy Manalo. Ayan. Yoy, sabi niya. Maraming salamat. Samahan po mamayang alas 12 ng tanghali si JM De Jesus para sa Pasada Balita at alas 2 hanggang alas 4 at pagdating ho ng alas 6
CLTV 36 News. Muli po para sa mga balitang makatotohanan, balitang may paggagamitan at balitang mapagkakatiwalaan, Justin Dizon po. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po.